Hey guys! Welcome back to my channel! Namiss ko kayo lahat. Sorry pala sa voice ko, parang iba, namamaos kasi may ubo pa ako ngayon. So for today's video, gagawa ako ng tutorial and kung fina-follow nyo ako sa Instagram, siguro nakita nyo na nag-attend ako ng wedding. Bridesmaid ako sa kasal ng pinsan ko. So i-share ko sa inyo kung paano ko na-achieve yung makeup look ko kasi ako lang nag-makeup sa sarili ko. So let's start! First kong nilagay is this Maybelline Baby Skin Pore Eraser. Next naman, nag-spray ako nitong MAC Prep Plus Prime. Pag nag-spray kasi ako nito, feeling ko ang fresh ng face ko. And para sa akin, mas okay na mag-makeup pag ganun. And for my foundation, ginamit ko tong Maybelline Superstay 24 Full Coverage Foundation. And I'm in the shade 112 Natural Ivory. I'm going to use the Morphe M439 brush para i-blend yung foundation ko. For concealer, I'm going to use the Saem Tip Concealer and I'm in the shade 1.5. And para iset yung foundation and concealer ko, gagamitin ko tong Nichido Final Powder. And yung shade ko dito is Ivory Glow. For my brows, I'm going to use this Kris brow liner and brow mascara from Bilena. Super love ko to ngayon, as in, ito talaga yung ginagamit kong brow liner for my everyday makeup. Ang maganda kasi dito, walang sumasama na hair sa mismong product, kaya hindi nasisira or hindi nakakalbo yung brows mo. Kaya you need to try this one and super mura lang din ito. Nabili ko lang din to sa Watsons. To set my brows, I'm going to use this Benefit Gimme Brow Clear Mascara. For bronzer slash contour, first kong nilagay is this Vice Cosmetics in the shade Porshur. Next is from Rude Cosmetics Blush Palette. So, yan lang na shade yung in-apply kong next. For my nose contour, yung Hoola Benefit Bronzer naman yung ginamit ko. And then for the highlight, I used the Becca highlighter in the shade Champagne Pop. To prime my eyes, I used the Maybelline Instant Age Rewind. For my eyes, yung Morphe 35O eyeshadow palette yung ginamit ko and itong brown shade yung first kong in-apply sa eyes ko.
Using the Modern Renaissance palette, yung Venetian Red yung in-apply ko sa crease ko. Nag-spray lang ako ng MAC Prep Plus Prime sa brush para i-apply yung glitter eyeshadow na gagamitin ko from Morphe 35F Eyeshadow Palette. So, blend na yung ginawa ko after ko i-apply yung glitter eyeshadow para mas maganda siya tingnan, and blending is the key to success. And nilagyan ko pa nitong Jcat Metal Chrome Mousse in the shade Chrome Galaxy yung inner corner ng eyes ko, and yung eyelids ko nilagyan ko rin pala nito. Using this black eyeshadow, nilagay ko to sa lower lashes ko. Natatakot kasi ako mag-eyeliner, so ito na lang yung ginamit ko. So, curl ko muna yung lashes ko before ako mag-mascara, and I'm using my Shuyumura Eyelash Curler. For my mascara, I use the Too Faced Better Than Sex Mascara. For my blush, gagamitin ko ulit tong Rude Blush Palette, and minix ko lang tong dalawang shade. And nilagyan ko lang ng highlighter yung cheeks ko, and same highlighter pa din yung ginamit ko from Becca. Tada! I'm back! So, kinulot ko lang yung hair ko, and balik na tayo sa makeup tutorial. First kong in-apply sa lips ko is this Rude Cosmetics Matte Liquid Lipstick. Hindi ko alam yung shade niya, pero ilalagay ko na lang sa description box. And for the fun part, using this Freedom Creator Mix Lip Palette from Jcat, pwede kayo mag-mix ng mga shade dito. And meron din siyang kasamang parang plate yan. Yan yung itsura niya. So dito, pwede kayo mag-mix ng mga shades. And itong shade yung first kong in-apply, may pagka-hot pink siya as you can see. Pero ang ganda niya sa lips. So ito yung nilagay ko sa inner parts ng lips ko for that ombre effect na lagi kong ginagawa. Minix ko lang tong dalawa para madagdagan lang ng color yung lips ko. To set my makeup, I use the Jcat Makeup Setting Spray in Cucumber. Aruy, nasprayan ko yung mata ko pero smile pa din. So this is the final look. Hope you guys enjoyed this video. See you on my next vlog. Bye!